Morning, kasama po natin ngayon ang Barangay Kagawad na si Kagawad Julio Tudas. Siya ang chairman ng Committee on Tourism sa Sangguniang Barangay ng Barangay Sinakbat. Kagawad, ngayong magbubukas na tayo ng Mount Tunglawan. Para sa mga nagtatanong, ilang oras ang pag-hike nila mula doon sa baba sa Sitio Lupunan hanggang maglilibot sila dito hanggang dito sa Carrot Peak ng Mount Tunglawan. Kapag yung sa pag-start nila doon sa Sitio Lupunan, kapag mahina yung paglakad nila, pwedeng mga 3 hours ang lakad hanggang sa peak na to sa Mount Tunglawan. Kapag malakas, pwedeng ma 2 hours or 1.5 hours. Okay. Halimbawa, i-allow natin ang campsite. May lugar ba dito papunta sa Mount Tunglawan na yung mga mahiling na mag-camping ay kung saan pwede silang mag-set up ng kanilang camp? Kapag sa paglibot mo doon sa Sitio Matbato, may campsite one dito sa baba ng mismong peak. Yun ang pwedeng campsite yung campan nila at malawak yun. May tubig doon, pwedeng mag-igib ng tubig doon. Pero ding palikuran. Oh. Kasama natin ngayon ang Chief of Police ng Bacon Municipal Police Station, si Police Captain Douglas M. Akistoy Jr. Sir, pwede bang malaman natin ano yung mga pinagbabawal dito sa Mount Tunglawan kasi magbubukas na ho tayo? Ano yung mga dapat alalahanin ng ating mga turista? Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa Mount Tunglawan dito sa Sinakbat, Bacon. Dito po open na po ang tourism dito sa atin. Paalala lang po sa mga kaibigan natin na pumupunta rito, yung pinagbabawal po sa lugar na ito, implementation na rin ng municipal ordinance natin. May yung pong paninigarilyo, pagkalat ng mga dumi natin, yung mga pag-inom, paggamit ng droga, ganun. Tapos pati na rin yung mga wild plants natin dito, ayan lang natin na dyan lang sila para maganda pagbalik nyo rito na mamasyal. Hike to Mount Tunglawan.
have reached the peak of Mount Tenglawan, the home of the god in Saking. Kaya siya sinasabi na back on trayo is because ngayon andito tayo sa Mount Tenglawan, sa ating likuran yung peak ng Mount Tenglawan. Ito naman, mag-hike sila. Yun naman yung bakon na Mount Kabunyan. Turo mo kagawad. Doon sa bundok na to, Mount Kabunyan, titirat. Yung may puti, yung may puti na ano. May puti na pahaba. Saan naman yung ano, kagawad? Yung Mount Lubo. Doon sa banda. Doon sa taas ng poblasyon. Oo. Ang bundok na yan. Doon sa may baba ng clouds. Oo. Yun yung Mount Lubo. Oo. Kagawad, pagka nag-open ang barangay poblasyon, una nilang binisita yung Mount Lubo at Mount Kabunyan. Ano yung ginagawa nyo sa mga turista? Mostly kasi ang entrance nila sa poblasyon bakon. At kung ang mga turista, kung gusto nilang papunta dito sa Mount Tenglawan, ang mga tourist guide sunduin namin doon sa poblasyon. Saan dito? Meron bang ano, makita pa sa baba? Doon yung barangay yung poblasyon na yan, yun ang pagsunduin namin papunta sa Liko Bridge at pakyat sa Sitio Buyong, patungo dito sa Sitio Batbato. At saka kung ang Sitio Batbato papunta dito sa paakyat sa mountain na to, sa Mount Tenglawan.